Amen. Praise God. Good morning po sa bawat isa. Inaanyayahan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo. At bago po tayo magsimulang magpuri sa ating Panginoon, tayo po muna'y umikot. Kamayan po natin ang ating mga kapatid. Batiin po natin sila ng magandang umaga. Amen. Maging sa mga kasama po namin sa live, a blessed morning po sa everyone, sa bawat isa. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything, give thanks to the Lord. Smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything, give thanks to the Lord. Amen. Good morning, church. Amen. Tayo po ba ay excited na sa umagang ito to experience the presence of God in this place? Amen. Sige po, bago tayo mag-start, can we just read Hebrews 9, verse 11 to 12? So, basahin lang po natin ito saglit. Sabi po dito, so Christ has now become the high priest over all the good things that have come. He has entered that greater, more perfect tabernacle in heaven, which was not made by human hands, and is not part of this created world. 12, with his own blood, not the blood of goats and calves, he entered the most holy place once for all time and secured a redemption forever. Sabi po doon, the blood of Jesus Christ cleanse our sins. So sa buhay po natin this morning, ano man yung laman ng puso mo, ano man yung laman ng isipan mo ngayon, are you broken? Meron ka bang dinaramdam sa mga oras na ito? Sabi ng Panginoon, come to Him. And He will cleanse you. He will cleanse us by His blood. It's not the blood of the goat or any animal, pero ang blood ng ating Panginoong Jesus will cleanse us once and for all. So this morning, just come to the Lord with all of your hearts and worship Him. Are you hurting and broken within? Overwhelmed by the weight of your sin? Jesus is calling. Have you come to the end of yourself? Do you thirst from a drink from the well? Jesus is calling. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was brought with this precious blood of Jesus Christ.
regrets and mistakes. Come today, there's no reason to wait. Jesus is calling. Bring your sorrows and trade them for joy. From the ashes a new life is born. Jesus is calling. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness is bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, we thank you for the blood, Lord. Oh, what a Savior. Isn't He wonderful? Sing hallelujah. Christ is risen. Bow down before Him, for He is Lord. Oh, sing hallelujah, hallelujah. Christ is risen. We will sing, oh, what a Savior, oh, what a Savior. Isn't He wonderful? Sing hallelujah. Christ is risen. Oh, we bow down before you, down before Him. Oh, yes, He is Lord of all. Sing hallelujah. Jesus, what a Savior. Oh, what a Savior. Isn't He wonderful? Sing hallelujah. Christ is risen. Oh, we bow down before you, bow down before Him. For He is Lord of all. Sing hallelujah. Christ is risen. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, come to the altar. For the Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood. Oh, come to the altar. Oh, come to the altar. The Father's arms are open.
we worship you, we worship you. Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po'y manalangin. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Lord God. Sa pagkakaisa ng bawat isa na kami narito sa iyong bahay-sambahan, Panginoon. Na malayang makakapagpasalamat sa iyo, Lord. Malayang makakapagbigay ng papuri sa iyo, Panginoon. At malayang makarinig ng iyong banal na salita, Panginoon. Lord God, marami din pong salamat sa iyong kahabagan, Panginoon. At nawa, Panginoon, maibaba mo ang iyong banal na Santong Espiritu sa aming kalagitnaan upang ikaw ay mapapurihan at ikaw ang maging sentro ng gawain ito, Lord God. Panginoon, tinataas din po namin sa iyo ang taong gagamitin mo na magpapahayag na iyong salita, Panginoon. Bigyan mo siya ng lakas, Lord God, at talino na sa iyo lamang nanggagaling, Lord God. Upang ang gawain ito, Panginoon, ay maging kalugod-lugod sa iyo, Panginoon, at makuha namin ang bawat bahagi ng bawat isa sa magandang balita na ibibigay mo sa amin lahat. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, Lord God. At alam namin, Panginoon, ngayon pa lang ay victory na ang gawain ito para sa iyo, Lord God. Kaya't, Panginoon, tanggapin mo ang aming pagsamba, papuri at pasasalamat sa nag-iisang pangalan mo, Jesus, in Jesus' name. Amen. Amen. Muli sa magandang umaga sa bawat isa po sa atin. Muli sama-sama po tayong umawit. Sama-sama po tayong dudulog sa presensya ng ating Panginoon. Tayo po ba ay handa na magpuri sa ating Diyos sa buhay? Lahat ng handa na sumigaw ng Hallelujah! Amen. So once again, let's give our 100% worship. Ang pinaka-the best natin na kaya natin ibigay sa ating Panginoon. We can dance, we can sing, we can jump sa ating Diyos na buhay. Amen. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Yeah. Whoa, whoa, yeah. There is a place we can seek His face, changed in His presence, touched by His grace. There is a sound, hear it all around. Worship is rising, people crying out. Come on, we will sing. I wanna sing a new song. Come on, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Never the same, taking my shame. There's freedom in Jesus, now where to say. There is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Come on, shout His name. His name. Say, I want to sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole
in Jesus, power to save. There is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Come on, shout the name of Jesus. Shout out His name. We say, I want to sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. A song for all of the reaching. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Sing a new song. I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Hallelujah. Oh, we will sing hallelujah, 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 hallelujah. Come on, church, we will sing hallelujah. Lift up your voice and sing. Purihin natin ang Diyos, we sing hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. I want to sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Oh, it's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Hallelujah. Sing hallelujah. Oh, praise the name. Shout your praise. Hallelujah. Hallelujah. Sing it again. Hallelujah. Hallelujah. Say hallelujah. Oh, praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we thank you, Lord. Patuloy nating awitan natin, Panginoon. We will declare, Lord, I am yours, and you are mine. You know who I am. You know who I am. You know who I am. I am yours. I am yours. Say, you know who I am. Yes, Lord, I know. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. You are mine. Say, Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. Sing, I know. Say, you know who I am. I know who I am. I know who I am.
running and you found me. I was blind and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. I know, I know, I know, I know. Say, I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. And you are mine. Jesus, you are mine. Come on, let's declare. Yes, Lord. Jesus, you are mine. I am forgiven. I am your friend. I am accepted. I know I am. I am secure. I'm confident that I am loved. I know who I am. I am alive. I've been set free. Yes, Lord. And I belong to you. You belong to me. Yes. I know who I am. Come on, let's declare, church. I am yours. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know. I know who I am. I am yours. I am yours. And you are mine. Jesus, you are mine. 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 Pagpalapakan po natin ang Diyos sa buhay. Oh, we thank you, Lord, we thank you. I am yours and you are mine. Oh, we worship you and glorify. Oh, yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, tulad ng aming inawit, O Diyos, we are yours. And once again, we surrender our lives to you. Lord, ang aming puso, ang aming isipan, Panginoon, ay muli naming ilalapit sa iyo. Sinusurrender sa iyo, Panginoon. Dahil tunay nga wala kaming magagawa kung wala ka, Panginoon. Church, this morning, as we sing this song, let this be your prayer sa Panginoon. Surrender your life to Him. Kung meron pa tayong hindi na ibibigay sa Panginoon, just lay it all down. So as you sing this song, as we sing this song, maging panalangin po ito na ating mga puso.
Sing my life, it's all for that I am is yours. All that I have is yours. I give you my heart and soul. Lord, I'm yours. Lord, every day. Lord, every day is yours. Lord, every breath is yours. Giving my life to you. Lord, I am yours. Lord, I'm yours. 'Cause you alone are worthy, Lord. You alone are worthy of my praise. You alone are worthy of our praise. I surrender all to you. Come on, church. Surrender your hearts to Him. Surrender your life to Him. I am nothing. I am nothing without you. Jesus Christ, take my life. I surrender all. Sing with all of your hearts. We surrender all to you. We surrender all to you. I am nothing without you. Jesus, Jesus Christ, take my life. Sing it again. I surrender all to you. I surrender all to you. I am nothing without you. Jesus Christ, take my life. It's all for you. Oh, we surrender all to you. You're worthy of praise. You're worthy of our praise, Jesus. You're worthy of our praise. Sing, you're worthy of our praise, Jesus. You're worthy of our praise. You're worthy of our praise. Jesus, you are worthy, Lord. You're worthy of our praise. Come on, let's praise the name of the Lord. You're worthy of our praise. Say, Lord, you're worthy of our praise. Yes, you are. Yes, you are. You're worthy of our praise. Jesus, you are worthy. You're worthy of our praise. Oh, you're worthy of our praise. Jesus, you are. You're worthy of our praise. Yes, you are. You're worthy of our praise. Jesus, I surrender all to you. I surrender all. Sabi mo sa Panginoon sa umagang ito, I am not
surrender all. Everything I am, everything I have. Oh, we surrender our lives to you. I am nothing without Jesus Christ. Take my life. I surrender all to you. I surrender all to you. I am nothing without you. Jesus, Jesus. Take my life, we surrender. I surrender all. Sing with all of your heart. I surrender all to you. I am nothing without Jesus Christ. Take my life, it's all for you. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Sing you are. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Come on, worship the name of the Lord. And sing, Lord, you are worthy. Worthy is your name. Come on, lift up the name. Lift up your voice and sing. You deserve the praise. You deserve worthy is your name, Jesus. You deserve be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all name. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Say, be exalted now in the heavens as your glory fills this. Sing you alone, you alone, nobody else. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. Sing you alone. Come on, church, worship the name, lift up the name. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. Above all names. Come on, lift up your voice. Worship the name. He is worthy of all the praises, all the glory. Come on, shout. Oh, we worship you, Lord. You are worthy of all the praise. Worthy is your name, Jesus. You alone deserve the praise. Worthy is your name. You are worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. We're singing again. Oh, say, worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy. Oh, for the last time we will sing, worthy is your name, Jesus. Deserve the praise. Worthy is your name. Oh, come on, praise the name of the Lord. He is worthy of all the praise, all the glory. Oh, we lift your name on high. All the praises belongs to you. All the worship, all the glory, all the adoration.
worship belongs to you. You are worthy, Lord. Hallelujah. Oh, we thank you for your presence. Oh, we thank you for your presence in this place. Oh, you are worthy of all the praises and glory. Oh, we worship you, we glorify you. Yes, Jesus. Lord, maraming salamat sa iyong banal na Espiritu na kumikilos sa aming kaligitnaan sa mga oras na ito, Panginoon. Lord, tunay nga nakikita mo ang laman ng aming puso. Nakikita mo ang aming buhay, Panginoon. Lord, we surrender everything that we have. We surrender our lives to you. We surrender our hearts to you. Lord, salamat sa iyong banal na dugo na patuloy na naglilinis sa bawat isa po sa amin, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, kami tinatawag mo. Pinili mo kami, Panginoon, to do your will. At hindi namin ito magagawa, Panginoon, kung meron kaming karumihan sa aming puso. So once again, cleanse us. We give our lives to you. We offer our hearts to you. And be the Lord of our lives. And Lord, sa umagang ito, tunay nga wala pong ibang maitaas kundi ikaw lamang. Walang ibang pangalan ang maitaas kundi ang pangalan mo lamang, Panginoong Hesus. And as we listen to your word this morning, muli mong kausapin ang iyong mga anak sa lugar na ito. And let your Holy Spirit to give us the understanding, to remind us, Panginoon, sa bawat araw na iyong binibigay sa amin. Ang bawat salita mo, Panginoon, na aming maririnig sa umagang ito, na matanim sa aming mga puso, magrema sa aming mga buhay, Panginoon. Marami pong salamat, Lord, tunay nga. Sa iyo ang pinakamataas na papuri. Sa iyo ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Sige po, atin pong ipanalangin ang mga batang ito. Hallelujah. Atin pong ituon ang ating kamay sa kanila. Salamat, Panginoon, sa iyo pong kadakilaan sa mga kabataang ito. Tunay nga, O Diyos, na sila po ay pagpapala sa bawat pamilya na kanilang kinabibilangan and even in this church. Lord, we declare, O God, na malakaran po nila, Lord, ang nais mo sa kanilang buhay. At Lord, amin po silang sineselyuhan against the forces of the enemy, O God, sa panunod man ng internet, sa paglaro man ng games, and whatsoever, O God, na weapon ng kaaway, it will not affect them, O God. Salamat po na sila, O Diyos, ay makasumpong, Lord, ng tunay na kasayahan, kaligayahan. Ito lamang po, O Diyos, ay nanggagaling po sa inyo. Salamat, O God, sa kanilang pag-aaral. We declare that they are 10 times better than their age. At kakitaan sila, O Diyos, na tunay nga na meron po silang Diyos na pinaglilingkuran na buhay at tapat. Salamat po, amin pong itinatalaga ang mga batang ito sa iyo pong mapagpalang kamay. Ang lahat ng ito ay amin pong hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen.
Amen. So dadako po tayo sa salita ng Diyos. Sino pong handa na ngayong umagang ito? Amen. Sino pong naparito na meron pong inaasahan mula sa ating Panginoon? Amen. Parang ang layo Ang layo ng mga upuan. Amen. So, sabi po ng banal na kasulatan, faith comes through hearing and hearing by the word of God. Amen? Hello? Amen. Ang pananampalataya daw po ay nare-receive, dumarating sa pakikinig at pakikinig ng kanyang salita. So dadako po tayo sa salita ng ating Panginoon and let's expect God, let's expect the Holy Spirit to speak to us. Amen po ba? Baliwala po ang sasabihin natin na salita ng Diyos kung hindi po kikilos ang kanyang banal na Espiritu. Amen? So bago po tayo magpatuloy, tayo po ay panandali ang yumuko at hilingin po natin sa banal na Espiritu na siya pong kumilos sa ating kalagitnaan. Our gracious Heavenly Father, we honor you in this place. We honor the Holy Spirit in this place. Tunay nga na sabi mo sa iyong salita, 2 o 3 o higit pa ang nagkatipon-tipon na roon ka sa aming kalagitnaan. Salamat sa iyong salita na amin pong pag-aaralan ngayong umagang ito. Ito po ay makatulong sa amin tungo sa tunay na pagbabago na inaasam po ninyo sa bawat isa. At salamat na itong mga salita na ito ay may sa pamuhay po namin at kakitaan po kami, Lord, ng mga tao na nasa aming kapaligiran na meron po kaming Diyos na pinaglilingkod ng tapat at buhay. Salamat po, Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa amin pong kalagitnaan. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, ang patuloy na topic po natin is, I have chosen you. Naunawaan na po ba natin bakit po tayo pinili ng ating Panginoon? Hello? Sino po bang inaantok? Pakitaas ang kamay. Amen. Wala inaantok. So, pinili po tayo ng Panginoon for a purpose. Hello? Pinili po tayo ng ating Panginoon kasi may dahilan po siya. Amen? Doon po sa dahilan po niya, sabi po dyan sa John chapter 15 verse 16, tingnan nga po natin saglit. Sabi po rito, John chapter 15 verse 16, sino pong may dalang Biblia, atin pong buksan. Sabi po rito, you did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit. And that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, He may give you. Ang custom po nila nung panahon po natin Panginoong Yesus, pag meron pong guro na nagtuturo, tingnan niyo po kung mga magulang mga kapatid. Ang custom po nila nung panahon na yon ay kung sino po yung gustong piliin ng tao, doon po sila sumasama. Hello? Ulitin ko po, ang kanila pong tradisyon, pag meron pong guro o may nagtuturo po sa kanila, na kumbaga nagkaroon sila ng paghanga dahil magaganda ang turo, ang ginagawa po ng mga tao, sila po ay sumasama. So, ibig sabihin po, ang custom nila is yung follower ang unang tumatalima sa guro. Pero po ito, sabi po ng ating banal na kasulatan, sabi po mismo ng ating Panginoong Yesus, sabi niya, hindi kayo ang pumili sa akin, kundi ako ang pumili sa inyo. Ang unang step po ay ginawa ng ating Panginoon. Whereas ang kanilang tradisyon, ang unang step ay nanggagaling sa follower, hindi sa guro. Hello? So napakapalad po natin dahil mismo ang ating Panginoon ang pumili sa atin. Hello? May kausap po ba ako? Ibig sabihin, mapalad ka dahil mismo ang Panginoon pinili ka niya. Amen? So in response sa pagpili po ng ating Panginoon, ano po ang response natin? Binabaliwala ba natin? O binibigyan natin siya ng importansya? Hello? So bago po ako magpatuloy, meron pong isang video clip po na akin pong papakita. Ano yung response? Hello, tignan niyo po ako. Ano yung response nung tao na yon or nung mga tao na yon sa pagpili sa kanila ng ating Panginoon? Amen? Pakiplay nga muna yung song na ito. Then afterwards, yung video clip.
Namnamin po natin ano po yung sinasabi po niya. To follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Okay, I hope it's so much familiar to you. Do you ever imagine the origin of this song? Today, we will be knowing more about it. I have decided to follow Jesus is a Christian hymn originating from India. The lyrics are based on the last words of a man named Nokseng in Garo, Assam. About 150 years ago, there was a great revival in Wales between 1904 and 1905.
As a result of this, many missionaries came to northeast India to spread the gospel. The region known as Assam was comprised of hundreds of tribes who were primitive and aggressive headhunters. Into these hostile and aggressive communities came a group of missionaries from the American Baptist missions, spreading the message of love, peace, and hope in Jesus Christ. Naturally, they were not welcomed. One missionary succeeded in converting a man, his wife, and 2 children. This man's faith proved contagious, and many villagers began to accept Christianity. Angry, the village chief summoned all the villagers. He then called the family who had first converted to renounce their faith in public or face execution. Moved by the Holy Spirit, the man said, "I have decided to follow Jesus." Enraged at the refusal of the man, the chief ordered his archers to arrow down the 2 children. As both boys lay twitching on the floor, the chief asked, "Will you deny your faith? You have lost both your children. You will lose your wife too." But the man replied, "Though no one joins me, still I will follow. No turning back, no turning back." The chief was beside himself with fury and ordered his wife to be arrowed down. In a moment, she joined her 2 children in death. Now, he asked for the last time, "I will give you one more opportunity to deny your faith and live." In the face of death, the man said the final memorable lines, "The cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back." He was shot dead like the rest of his family, but with their deaths, a miracle took place. The chief, who had ordered the killings, was moved by the faith of the man. He wondered, why should this man, his wife, and 2 children die for a man who lived in a faraway land on another continent some 2,000 years ago? There must be some remarkable power behind the family's faith, and I too want to taste that faith. In a spontaneous confession of faith, he declared, "I too belong to Jesus Christ." When the crowd heard this from the mouth of their chief, the whole village accepted Christ as their Lord and Savior. The formation of the martyr's words into a hymn has been attributed to the Indian missionary Sadhu Sundar Singh, and an alternative tradition also attributes the hymn to Pastor Simon K. Marak from Jorhat, Assam itself. The melody of the song is an Indian folk tune, which was titled Assam, after the region where the text originated. Later, in 1959, an American hymn editor, William Jensen Reynolds, composed an arrangement which was included in the Assembly Songbook. His version became a regular feature of Billy Graham's evangelistic meetings in America and elsewhere, spreading its popularity. And today, the song is sung all over the world. "I have decided to follow Jesus," and is known as the Song of the Garo. In 2006, a film named Though None Go With Me also uses a line from the song as its title. The story of Nok Singh and his family's martyrdom highlights the courage and faith of early Christians in the face of persecution. The song's themes of commitment and unwavering faith resonate with Christians worldwide, particularly those facing persecution. It has become a symbol of resilience and determination in the face of adversity and a turning point of all Christians. Today, we as a faithful Christian must also rethink about our faith in Jesus, because faith has the power to change the unchanged and to move the mountains. It only takes a little faith as small as a mustard seed, as it is written in Matthew 17:20. I hope you like the short story, and
please do consider subscribing to this channel for more like this, and you don't want to miss the next video. Amen. Panood po natin. Are we blessed? Amen? So tayo po ay pinili ng ating Panginoon. Amen? In response dun sa pagpili sa atin ng ating Panginoon, ano po yung maibibigay natin? Amen? Do we have that kind of faith na tulad po ng mga taong yon? Amen? No one go with me, still I will follow. Patay na yung mga anak mo, yung pamilya mo, still you have that kind of faith. Amen? So, nakita po natin how precious those people are. Yung kanilang pananampalataya. Kasi nakita po nila kung papaano o yung essence ng pagpili sa kanila ng Panginoon. Despite sa thousands of religion, I think, sa India meron. Pero nasumpungan nila yung tunay na relasyon sa ating Panginoon. Amen? Nakita nila yung kahalagahan ng pagpili sa kanila ng ating Panginoon. Amen? Ang topic po natin, the whole month of August is, sabi po dito, I have chosen you. Ang Panginoon pumili sa'yo. Ano yung pwede mong gawin in response dun sa pagpili sa'yo ng ating Panginoon? Sabi po rito, you did not choose me, but I chose you. Ano pong dahilan? And appointed you so that you should go and bear fruit. Hindi ka po pinili ng Panginoon. Tingnan niyo po ako. Hindi po kayo pinili. Hindi tayo pinili ng Panginoon basta lang maupo dyan. Hello? May kausap po ba ako? Hindi tayo niligtas ng ating Panginoon para lang maupo dyan. Meron po tayong mandato. Ano po yung mandato natin? Tayo po ay magbunga at yung pagbubunga na yan ay manatili. Amen? Meron pong inaasahan na kapalit ang pagliligtas sa atin ng ating Panginoon. Dapat kakitaan po tayo ng pagbubunga. Hello? Sabi ng banal na kasulatan, let your light shine before men that they may see your good works and glorify God in heaven. Hello? Kailangan po makita sa atin yung bunga. Nang sa gayon, makita ng mga tao yung bunga na meron ka in order for them to glorify God also. Pastor, hindi ako marunong mag-share eh. Pastor, hindi ko alam ang banal na kasulatan. Sabi po ng banal na kasulatan, we are a living epistle. We are the walking scripture. Makita lang yung buhay mo sapat na para sila po ay mabahaginan ng salita ng ating Panginoon. Hello? Ang pag-aaralan po natin ngayong umagang ito is go and bear fruit. Tayo po ba ay nagbubunga? Amen? May mandate po sa atin ng ating Panginoon. Ilan lamang po ito. Pero I believe and I pray makuha po natin yung mensahe ng ating Panginoon. May mandato po ang ating Panginoon. You should go and bear fruit. Ano po ba ang fruit na ibig sabihin ng fruit? Paki-flash nga po. Brother Henry. Ano ba yung fruit dito na tinutukoy? Yan. Nababasa po ba natin? Bearing fruit signifies the outward expression of the spiritual life within a Christian. It's the evidence. Ang Holy Spirit po ba nananahan sa atin? Hello? So sabi dito may ebidensya. Evidence of the Holy Spirit's works in their heart, resulting in actions like love for others. Kaya nga po sa verse 16, nandun po yun. You shall love one another. Conversion of sinners and the fruit of the Spirit. Sabi po sa Galatians chapter 5, verse 22 to 23. Ano po sabi rito? But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such, there's no law. May binanggit pa po dito, sabi dito, and that your fruit should remain. Ano ba lasting impact niyan? The fruit is intended
to last. Sabi po sa John 15:16. Last meaning, it's eternal value. It has eternal value. Yung ginagawa po ba natin para sa ating Panginoon ay may eternal value or wala? Are you doing this thing kasi maraming tao? Or are you doing these things with or without mga tao? Amen? Sabi po ng Banal na Kasulatan, lahat ng ginagawa natin idadaan sa apoy. Para makita kung merong result o wala. Para makita kung may matitira o wala. So yung sinasabi po dito na yung fruit natin should remain, hindi ibig sabihin umattend ka ng church, maglalalas na yan forever. What's your intention? Ano yung purpose mo? Hello? Ano yung motive mo? Bakit ka tumutugtog? Bakit ka umaawit? Just to impress or just to worship God? Hindi ibig sabihin umaawit ka dito ay nag-worship ka sa Panginoon. Hello? Hindi ibig sabihin nagtaas ka ng kamay ay sumasamba ka sa Panginoon. Sabi ng Banal na Kasulatan, hindi lahat tumatawag sa akin, Ama, Ama, or Diyos ko, papakinggan ng Panginoon. May kausap po ba ako? It nourishes and satisfies others. And like seeds, it reproduces, leading to more believers. Yung pinapakita po ba natin na atin pong ginagawa ay meron po bang impact sa ibang tao para sila po ay makakilala sa Panginoon or hindi? O tayo po minsan katitisuran? Hello? Amen? Process to bear fruit. Ano ba yung proseso para tayo po ay magbunga? Kasi may mandato po ang ating Panginoon. Tayo po ay dapat magbunga. Hello? Kakitaan tayo nung pagbubunga tulad ng banal na spirito. Yung love, meron ba tayong love, joy, peace, health? Amen? Number 1, recognize that you are a branch. Or recognize that you are like a branch. Sabi po sa verse 5, ang sabi po rito, para tayo po ay mag-bear fruit. Kasi ang goal po natin ay magbunga ka. Pakisabi sa iyong katabi, magbunga ka. Amen? Ang goal po natin, kinakailangan daw po tayo magbunga. Anong kinakailangan gawin? Number 1, recognize that you are a branch. Alamin mo ang posisyon mo sa Panginoon. Hello? Sabi nga po, man without God is nothing. Hello? Ang tao, pag wala ang Diyos, baliwala ang tao. Ang Diyos, pag wala, ang tao, pag wala ang Diyos, baliwala. Pero ang Diyos, kahit walang tao, this is still God. Amen? We have to recognize, ano yung position mo sa harapan ng ating Panginoon? Are you a vessel ng punong-puno ng sarili mong initiative, sarili mong yung ginagawa na hindi mo kinakailangan ng Panginoon, or ikaw ay empty vessel waiting for Him to fill you up? Hello? Sabi po rito sa verse 5, I am the vine and you are the branches. Sabi natin Panginoong Jesus. He who abides in me, may condition. He who abides in me and I in him bears much, pakibanggit, bears much fruit. Kung ikaw ay nasa Panginoon, ang Panginoon ay nasa iyo, ikaw daw ay magbubunga. Hindi po pwedeng hindi ka magbubunga kung nakakabit ka sa Panginoon. Hello? It's impossible for you not to bear fruit kung ikaw ay nakakabit sa Panginoon. Kasi maliwanag na sinabi po rito, I am the vine and you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me, you can do nothing. Wala po tayong magagawa without His help sa atin. Ikaw man yung pinakamatalinong tao, tignan niyo po ako mga magulo mga kapatid. Ikaw man yung sabihin na natin tanyag na tao, dakilang tao sa harapan ng mundo. Amen? Without Him, you're nothing. Sabi nga po ni Solomon, the wisest king during his time, sabi doon, all is in vain, all is vanity. At sabi pa po ng isang great philosopher, there's a vacuum in a man's heart that only God can fill. Hello?
Kaya pansinin po natin, sikat na sikat ngayon ang flood control. Tama po ba? Di ba? Sikat na sikat sila ngayon. Bakit? Mantakin mo, sinabi, ito daan-daang milyon, pagdating, wala naman pala. Ghost project, sabi nila. Amen? Ano po ang nag-initiate sa tao para gawin po yon? Hello, tignan niyo po ako. Because there's something in their heart kulang sa kanila. Amen? May puwang sa kanila, sa tingin na natin, mayaman sila, napakarami ng kayamanan nila, and yet parang kulang pa, gusto pa rin kumuha. Bakit po? Ang kadahilanan po niyan, ang makakapag-fulfill lamang po niyan, ay ang ating Panginoon. Hello? Naunawaan po natin. Amen? Pero kung titignan po natin, nakakasama talaga ng loob. Tama po ba? Amen? Nasira na ngayon refrigerator mo dahil pala sa kagagawan na gano'n. Nabaha. Amen? Pero tignan po natin, ano po yung nag-udyok sa kanila para gawin po yung mga bagay na yun? They are unsatisfied. Hindi sila nasasatisfy sa meron sa kanila. They keep on getting. Gusto na lang kunin. Walang satisfaction. Bakit po? Kasi nga, sinasabi na malinaw sa banal na kasulatan that only Him ang makakapag-fulfill ng desire ng puso natin. Merong puwang sa puso natin, hello, na ang Panginoon lang makakapagpuno. Kulang ka man sa kayamanan, pero masayang-masaya ka, satisfied ka eh. Bakit? Meron kang Kristo sa puso. Hello? Sa kanila, napakarami na nilang pera and yet kulang pa din. Kaya nga po, ang pagiging mahirap talaga hindi sa physical eh, sa isip, mentalidad, sa spiritual. Hello? Amen? Kaya kinakailangan po natin in order for us nakakabit sa ating Panginoon, dapat we have to recognize that without Him, hindi po natin kaya. We want to be a follower of Christ. Kailangan ikaw ay tagasunod ni Kristo. Kailangan ikaw ay dapat sumusunod sa ipinapagawa ng ating Panginoong Yesus. Sabi po dito sa 1 Corinthians chapter 11 verse 1. Ano po sabi dito? 1 Corinthians chapter 11 verse 1. Sabi po ng Apostle Pablo, imitate me just as I also imitate Christ. Si Apostol Pablo po, nung kapanahonan po niyan, aral po yan, may kaya po yan. Hello? Pero ang sinunod niya, dahil natagpuan niya yung tunay na pagbabago, yung sinasabi nilang anak ng karpintero. Hello? The Lord Jesus Christ. Sabi niya, imitate me, gayahin niyo ako, kasi ako man, ginagaya ko din ang Panginoong Yesus. Amen? Sabi nga po, kung sino yung sinusunod mo, nagmamanifest sa'yo yung katauhan niya. Hello? Hello? Amen? Sabi nga, tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Sino yung kasama mo, matuturuingin ka din kabilang sa kanila. Amen? Bakit? Ma-impartan ka. Birds of same feather, fly together. Flock together. Amen? Makikita po natin kung nais po natin ang katauhan ng ating Panginoon ay mapa sa atin, we have to be in His presence. We have to imitate Him. We have to follow what He is saying to us. Hello? Amen? Sabi nga po, where you focus the longest becomes your strongest. Kung saan ka naglalagi, yun ang malakas sa'yo. Kung ikaw ay naglalagi sa soap opera, yun ang malakas sa'yo. Hello? Kung ikaw ay naglalagi, amen, sa isang bagay, yun ang nagmamanifest sa'yo. Kung ikaw ay naglalagi sa kasama mo, kaya nga laging sinasabi nila, ba't parang kayo dati, hindi kayo magkamukha ng asawa mo or magkaugali. Ngayon parang pareho na kayo. Diba? May mga instances po na ganon. Bakit? Kasi nga, lagi mo siyang kasama. Amen? Another thing, at
tree is known by its fruit. Hello? Malalaman mo lamang yung puno na yon sa pamamagitan ng kanyang bunga. Hindi mo nga alam yung tsura ng dahon na yun unless na lang nakita mo yung kanyang bunga. Na santol pala yan. Mangga pala yan. Especially yung mga hindi famous sa lugar natin. Malaman mo lang na puno yun ng isang prutas dahil meron na siyang bunga. Hello? We have to follow Him. We have to recognize yung kanya pong katauhan, yung kanya pong mga karakteristik sa buhay natin. Amen? Alam dapat natin yung posisyon natin sa harapan ng ating Panginoon. Hello? Number one, we have to recognize that we are like a branch. Jeremiah 9:23-24. Ano po sabi po rito? Yan. Let not the wise man glory in his wisdom. Ibang tao kasi, lalo na, meron minsan nabasa ko po sa Facebook, nag-graduate siya, sobrang katalinuhan niya, sinabi niya doon na nagawa niya yun dahil sa pamamagitan ng sarili niyang gawa. He even, I think lalaki yun hindi niya ni-recognize yung sovereignty ng Diyos sa buhay niya. Sabi po dito, Jeremiah 9:23-24, let not the wise man glory in his wisdom, let not the mighty man glory in his might. Huwag mo ipagmayabang yung katalinuhan meron ka. Huwag mong ipagmayabang yung kalakasan na meron ka. Nor yung kayong kayamanan. Amen? Nor let the rich man glory in his riches. Verse 24. Yan. But let him who glories, glory in this. Ano ito? That he understands and knows me. That I am the Lord, exercising loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in this I delight. Nalulugod ang Panginoon pag nire-recognize natin yung sovereignty niya, yung lordship niya sa buhay po natin. Hello? Hello? Kasi in an instant, pwede pong kunin ng Panginoon yung kayamanan na meron ka, yung katalinuhan na meron ka, yung katanyagan na meron ka. Hello? Lagi ko pong binabanggit dito, yung pong nangyari tsunami sa Japan. Sabi niya, ang dami kong pera, ang dami kong kayamanan. Ini-interview siya. Kahapon lang, marami akong pera. Kahapon lang, mayaman ako. Ngayon, walang-wala ako. So, ibig sabihin, in an instant, pwedeng kunin ng Panginoon ano yung pwede nating ipagmalaki sa Kanya. Ano yung pwede nating ipagmayabang sa Kanya. Hindi man natin directly sinasabi sa Panginoon, pero kung yan yung laman ng puso mo, it's the same thing. Hello? We have to recognize ano yung posisyon mo sa harapan ng ating Panginoon. That without Him, we are nothing. In order to bear fruit, we have to recognize our position. Amen? Ano yung position mo para ikaw ay magbunga? Kung wala ka sa source ng buhay, do not expect that you will bear fruit. Halimbawa, yung sinasabi ko po lagi, yung faucet na yan, gintuman yung faucet mo. Nakita ko po si Ate Shirley. Amen. Amen. Halimbawa, yung bahay ni Ate Shirley, kasi madalas akong nandun, naiisip ko lagi pag nagre-repair ng kuryente dun sa lababo. Gintuman halimbawa yung kanyang faucet. Kung hindi po yun nakadugtong sa metro, sa source ng tubig, baliwala yung kanyang faucet. Hello? It's the same thing. Matalino ka man, tanyag ka man, magaling ka man, sabihin na natin, nasa iyo na ang lahat. Awit yun, di ba? Amen? Nasa iyo man lahat, kung wala ka sa source ng buhay, baliwala ang ginagawa mo. Hello? Amen? Kaya kinakailangan po tayo po ay i-recognize natin kung wala ang Panginoon, baliwala yung aking ginagawa. Wala siyang eternal value. Meron man siyang value for the meantime. Hello? Tingnan niyo po ako. Meron man siyang outcome for the meantime. Pero ang tanong, will it last forever? Hello?
Maglalast ba yan for eternity? Yung pagwawalis mo dyan, yung pag-aayos mo ng upuan, will it last for eternity? O ginagawa mo lang dahil sinabi ni pastor? O sinabi ng leader mo? Ang nagmamatter sa Panginoon, ano yung purpose mo? Bakit mo ginagawa ang bagay na yan? Are you dancing just for the sake of dancing? Or are you dancing because you want to worship Him and because you love Him? Hello? May kausap po ba ako? Amen? So we have to recognize, ano yung posisyon mo sa harapan ng ating Panginoon? Amen? Number 2. Malapit na. Number 1, recognize that you are like a branch sa verse 5. Number 2, abide in the vine. Verse 4. Ano sabi sa verse 4? Abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit on itself unless it abides in, in the vine. Neither can you unless you abide in me. Sabi natin, Panginoon. We have to abide in Him. We have to position ourselves kung saan niya tayo pinapaposisyon. Hello? Be in the right time at the right place. Amen? Hello? Sabi ko nga po lagi, kahit na mag-abang ka ng bus dyan, maagahan mo pang mag-abang ng papuntang, sabi na nating probinsya dyan sa tapat, wala ka sa tamang posisyon. Hello? You have to position yourself where God wants you to position. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Kinakailangan i-abide natin. Ano yung sinasabi ng ating Panginoon? Ito ang gawin natin. Sometimes, ang sinasabi ng Panginoon is ridiculous. Minsan wala sa lohika, wala sa logic natin. Hello? Tingnan po natin yung kwento po ni Naaman. Ano po yung sabi ng prophet sa kanya? Ilublob mo yung sarili mo kasi meron po siyang leprosy, meron siyang sakit sa balat. Ito po si Naaman, meron pong katungkulan sa gobyerno, soldier. Amen? Ano sabi niya? May nagkwento sa kanya na itong tao na to, itong propeta na to, puntahan mo kasi makakatulong sa'yo. Pinuntahan niya. Actually, nung pinuntahan nga niya, hindi siya hinarap. Tauhan lang o servant lang ng prophet na yun ang humarap sa kanya. Parang sinasabi sa sarili, wala pa respeto, may katungkulan ako Tapos hindi ako haharapin. Kaya in-advise na lang siya, gawin mo na lang yung pinapagawa sa'yo. So ang sabi sa kanya, ilublob mo yung sa sarili niya sa River Jordan for how many? 7 times. Ano po sagot po niya? Wala bang mas matinong ilog na pwede kong lubloban? Ang dumi-dumi doon eh. May sugat na nga ako sa... Nagkalat na nga yung sugat ko eh. Tapos lulublob pa ako, baka ma-infection ako. Hello, may kausap po ba ako? Amen? Sometimes yung gusto ng Panginoon, sometimes it's illogical for us. Tama po ba? It's irrational for us. Kasi yung rationale natin cannot comprehend what God wants you to do. Bakit 7 times? Kasi maaari yung una, nagda-doubt siya, pangalawa, may doubt pa rin, pangatlo, hanggang sa nabago yung kanyang pananaw. For 7 times, ang paglabas niya, pag-ahon niya, nakita niya yung changes, yung pagbabago. Amen? Sabi po rito, we have to abide. Ano yung pinapagawa ng Panginoon sa atin? That sometimes ito po ay taliwas sa ine-expect natin. Pero ang tanong, are we still willing to abide? Are we still willing to obey? Yung pinapagawa ng Panginoon. Eh, Pastor, paano ko malalaman? Hindi ko nga alam boses ng Panginoon. Hello? May kausap po ba ako? Paano ko malalaman yung pinapagawa niya? Hindi ko nga alam yung boses ng Panginoon. Kaya po meron po binigay ang Panginoon sa atin na leaders natin. Kung ikaw ay anak, meron kang magulang. May pastor tayo, may bishop tayo. We have to recognize their voices sa buhay natin. Kasi how can you obey them na nakikita mo? How can you obey God na hindi mo nakikita kung hindi mo kayang sumunod sa mga taong nagsasabi sa'yo na nakikita mo? It's the same thing dun sa sinabi po sa, I think, sa 1 John. You cannot love God whom you cannot see if you cannot love
your neighbor whom you can see. It's the same thing. Hindi mo pa pwedeng sabihin, sundin ko ang Panginoon. Hindi mo nga kayang sumunod sa mga taong tinilagan ng Diyos sa buhay mo. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Abiding in His Word. Dalawang bagay pong binanggit po rito. Sa verse 9, abide in His love. Ano po sabi sa verse 9? As the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love. We cannot share the goodness, the love of God sa ibang tao kung di mo una first hand naranasan yung pag-ibig ng Diyos sa buhay mo. Tama po ba? Hello? May kausap po ba ako? Hindi mo po pwedeng i-share sa iba yung pag-ibig na naranasan mo sa Panginoon, yung pag-ibig ng Diyos sa kanila, kung hindi mo first hand naranasan yung pag-ibig ng Diyos sa buhay mo. You cannot share what you don't have. Hello? Hindi ka pwede magbenta ng produkto kung hindi mo naranasan yung produkto. May kausap po ba ako? Kaya nga po sinasabi lagi nila sa marketing, ikaw unang tumikim, ikaw unang maka-experience, para pag ikaw na yung nag-share at ikaw na yung nagmamarket, alam mo yung sinasabi mo. Alam mo yung karanasan mo. Hello? Amen? Kinakailangan po, sabi dito, we have to abide in Him. Kasi siya mismo, bago siya nagmahal sa atin, una niya pong na-experience yung pagmamahal ng Ama niya sa Kanya. As the Father loved me, hello, I also have loved you. Epekto po ng pagmamahal ng Diyos sa Kanya ay yung pagmamahal naman niya sa atin. Tayo po, ano yung pagmamahal natin sa kapwa natin? Ano yung pagmamahal natin sa ating Panginoong Hesus? Pangalawa, abide. Joshua 1:8 muna. We have to abide. Naligaw yata itong book na to. Saglit lang. Yan. Abide in His Word. Pangalawa. Dito po sa abide in the vine. Pangalawa is abide in His Word. Yan. Sabi po sa verse 7, if you, it's conditional. Tingnan niyo po. May condition. If you abide in me, and my words abide in you, ask what you desire, and it shall be done for you. It's conditional. Amen? Sometimes we are asking God, Lord, ba't ang tagal yung pinapanalangin ko? Perhaps, baka hindi po tayo naka-abide dun sa sinasabi ng ating Panginoon. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. May kinalaman po yan dito po sa Joshua chapter 1, verse 8. Sabi po dito, this book of the law shall not depart from your mouth. Wag daw nating alisin sa ating mga bibig. But you shall meditate in it day and night. Pastor, wala na ba kaming gagawin kundi magbasa na lang araw at gabi? Amen? That you may observe. Bakit po kinakailangan natin? Hello, tingnan niyo po ako. Ba't kinakailangan po natin wag alisin sa atin pong mga bibig? Sabi po rito, that you may observe to do. Hello? According to all that is written in it. Para daw masunod natin. If we have the basis, hello? Amen? Kasi may basis ka, kaya kinakailangan mo or kaya ka sumusunod sa ating Panginoon. Sabi dito, that you may observe to do according to all that is written in it. Para makita natin. Para meron tayong susundan. Kasi hindi mo pwedeng sumunod sa isang bagay na wala kang basis. Hello? For then, bakit po? Pag ito po ay ginawa natin, tayo po ay meron pong basehan, tayo po ay meron po tayong pinanghahawakan. Sabi din, for then, you will make your way prosperous and have good success. Abide in His Word.
Amen? Minsan, ang gusto lang natin, good success. Pero bago po nagkaroon ng good success, bago po nagkaroon ng prosperity, meron pong pinagawa. Hello? Meron pong dapat gawin. Ano po yon? Abide in His Word. Ibig sabihin po nito, in our generation, hindi naman ibig sabihin all throughout, nandiyan ka na lang nagbabasa. Whatever you do, whether you eat or drink, do it for the glory of God. Yung focus mo, yung mind mo, para sa kaluguran ng ating Panginoon. That's number 2, abide in the vine. Number 1, ano sabi po ron? Recognize. Number 3 po tayo. Bago po na number 3. Abide in Him or stay in His presence. In abide in Him or stay in His presence. Psalms 91 verse 1 and 2. Ano sabi po dito? Psalms chapter 91 verse 1 and 2. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. Amen? We have to abide in His presence. Kailangan nandun tayo where the presence of God is. Sabi nga po, where the presence of God is, there is liberty. Number 3. Accept the process of pruning and trimming. Number 1, recognize that you are a vine. Hello? Pangalawa, abide in the vine. At pangatlo, accept the process of pruning and trimming. Ano ba tong pruning? Sa tanim, kinakailangan po ng pruning tsaka trimming. Hello? Sino po dito mga plantito, plantita? Nauso po yan ng pandemic. Amen? Every branch in me, sabi sa verse 2, every branch in me that does not bear fruit, He takes away. Hello? Papasok po dyan yung process ng pruning and trimming. And every branch that bears fruit, ano sabi doon? He prunes that it may bear more fruit. Hindi lang basta tinanim ka ng Panginoon. Hello? Hindi lang basta. Kaya pansinin po natin, bakit nung pumasok ako sa pagiging Kristiyano, parang dumami problema ko? Hello? Wala na akong kausap. Amen? Amen? Kasi nga po, ito po yung dahilan. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away. And every branch that bears fruit, He prunes, that it may bear more fruit. These two process is painful for the plant itself. Tama po ba? Hello? Trimming and pruning, yan. Pakita mo nga muna, Brother Henrik. Yan. Pruning and trimming. Tingnan niyo po yung illustration ni Brother Henrik. Ano nakalagay dyan? Kinugunting. Parehong gunting. Amen? Trimming and pruning are commonly confused with each other. The difference lies in the goal of each service. Trimming means process of cutting away overgrowth on plants to keep them looking neat. Yan. How about pruning? Ano sabi sa pruning? Ano yung ibig sabihin ng pruning? Yan. Aims to remove dead or diseased branches to maintain the plant's health. Kaya ikaw nakaka-encounter ka, nakaka-experience ka ng parang masakit. Bakit? Nag-undergo ka pala ng process ng cutting or ng pruning tsaka trimming. Hello? Minsan tinitignan po natin yan on the negative side.
Pero ang purpose ng Panginoon, alisin sa iyo yung mga patay na mga parte ng yung maaring yung katauhan mo. Amen? Para nang sa gayon, hindi madama yung iba. Bakit pinuputol ng gardener yung mga dead branches? Lalo na kung may sakit, para hindi kumalat. Hello. Andiyan po, buhay na patotoo si Sister Lori. Amen? Di ba? Nag-undergo siya ng chemotherapy. Bakit? Para tanggalin yung mga cancer cells. Para hindi madama yung iba. Hello. So the same holds true dun sa cutting and pruning. Pero ang bottom line nito, mga magulong mga kapatid, both process is painful for a plant because both processes involves cutting away parts. Hello. Hello. Amen? Gusto mo magbunga? Take the process. Nais ng Panginoon sa atin magbunga tayo, then involve yourself to a process of cutting and pruning. Hello. Minsan masakit, pero yun ay para sa ikabubuti natin. May kausap po ba ako? Amen? Bakit ka naalis sa trabaho? May purpose ang Panginoon. Bakit ka nagkaroon ng sakit? May purpose ang Panginoon. Hindi ibig sabihin nagkaroon ka ng sakit galing sa Panginoon ng sakit. Hello? Amen? Ano po ang purpose ng Panginoon? Para ikaw daw ay lalong magbunga. Amen? Gusto ng Panginoon tayo magbunga, kaya kinakailangan i-undergo natin yung sarili natin, i-accept yung sarili natin dun sa process na yun. Ito naman ang kainaman or kagandahan pag tayo po ay nagbubunga. Sabi po sa verse 16. Ano po sabi po rito? If you are bearing fruit, nagbubunga ka at yung bunga mo na yan nanatili. Ano sabi sa verse 16? Tingnan po natin. John 15, verse 16. Paki-flash nga, Brother Henry. Yan. And that your fruit should remain, that whatever you ask the Father, kung ikaw ay nagbubunga at yung bunga mo ay nananatili, sabi rito, whatever you ask the Father in my name, He may give you. May passes po in order for us na ibigay ng Diyos yung nais natin. Ano po yun? Meron pong pagbubunga. Hello? Hello? Nag-undergo ka ng process para ikaw ay magbunga. Para pag nagsagayon, nandyan na yung hinihiling mo, hindi ka masisira doon. Hello? Sabi nga po nila, marami, based on statistics, marami nanalo sa loto kung sa anumang winning game yan, they ended up devastated. Bakit? Hindi naalagaan yung puso. Kaya nag-end up sila, mas marami pa silang utang than before silang nanalo. Hello? Bakit? Kasi po, yung process ay hindi nila in-undergo. Hindi na pangalagaan or hindi sila handa doon sa pagkakaroon ng sinasabi nilang kayamanan. Hello? At yun ang ayaw ng Panginoon mangyari sa atin. Hello? Kaya nais ng Panginoon sa atin yung pagbubunga natin may eternal value and at the same time yung bunga natin ay makakitaan ng iba, makitaan sa iba, or makita ng iba. Amen? Nang sa gayon, ma-share din natin kung ano yung naranasan natin sa ating Panginoon. Amen? Ang sabi po rito, panghuli, whatever you ask the Father, dahil ikaw ay nag-undergo niyan, dahil ikaw ay nagbubunga niyan, whatever you ask, may exemption po ba? The Father in my name, He may give you. Ibibigay sa atin. Wala pong
ang Panginoon, nais po ng ating Panginoon is para sa kabutihan po natin. Hello. Amen? Sabi po sa Isaiah, chapter 1, verse 19. Ito pa, panghuli na lamang. Ang sabi po dito sa Isaiah 1:19, if you are willing, hello, sino po bang willing dyan? Pakita ang kamay. Amen, sabi dito, if you are willing and, hindi ka lang willing, may obedience din daw dapat. Ang sabi po dito, if you are willing and obedient, you shall eat. You shall experience, hello, the good of the land. Hello? Mararanasan mo first hand yung kabutihan ng Diyos if you are willing and obedient. Are we willing? Tulad po nung pinanood nating video kanina. Amen? I'm not saying, amen, naggayahin natin, namatay lahat nung nasa ano niya. Pero if you are in that situation, ano yung pwede mong gawin? Hello? In exchange for his faith, kamatayan nilang lahat. Hello? Alam niyo po, sooner or later, hindi po, kumbaga hindi, pwedeng mangyari yan. Especially pag nandyan na yung sinasabi nating Antichrist. Hello? If we will denounce our faith for the sake of mabuhay tayo, tulad po nung ginawa nung Indiano na yon, he sacrificed himself, he sacrificed his family for the sake of his faith for the Lord Jesus Christ. Hello? Sa pagpili sa atin ng ating Panginoon, meron po siyang inaasahan sa atin. Hello? Ano yung inaasahan niya? You should go and bear fruit. You have to share the Word of God. You have to share the love of Christ sa ibang tao. Amen? In order for them also, sabi nga po, wag mo basta, marami po nagsasabi, may saying kasi na, wag mong bigyan ng isda, turuan mong mangisda. Pero para sa akin po, before mo turuan silang mangisda, patikimin mo muna ng isda. Nahuli mo. Hello? Kasi in order for them, masarap pala yan Ibang isda pala yan. Para sila man ay ma-encourage na mangisda. At pag ikaw naman ay nakikipag-usap sa kanila, you have invested something to them na minsan hindi ka nila matanggihan. Tama po ba? Amen? So yun po yung pagmamahal na pwede natin ibigay sa ibang tao. Pagmamahal ng ating Panginoon. Hello? If we are willing and obedient, we will eat the good of the land. Recap lang po natin. The process to bear fruit, number 1, recognize. Yun pong ating position sa harapan natin, Panginoon. Recognize that you are like a branch. Pangalawa, ano po sabi sa number 2? Abide in the vine. At pangatlo, accept the process or be in the process of pruning and trimming in order for us, tayo po ay magbunga. Tayo pong lahat ay tumayo. Nakita po ba natin yung position natin sa harapan ng ating Panginoon? Hello? Na-recognize po ba natin yung position natin sa harapan ng Diyos? Without Him, we are nothing. Without His presence, without His guidance, amen? Sabi ng banal na kasulatan, there's a way, hello, that seems right to a man, but in the end, it leads to destruction. Mukhang okay siya sa umpisa, pero bandang dulo tayo pala ay mapapahamak. And before I end, may we sing this song, We Need Him More. And let's meditate this song as our worship, as our sign of humility
sa ating Panginoon. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. We need Him more. Let's sing this song. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. More than the air I breathe, more than the song I sing, more than the next heartbeat, more than anything. Lord, as time goes by, I'll be by your side. Let's abide in Him. 'Cause I never want to go back to my own life. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. For the last time, I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. Lord, we need you more than ourselves. We need you, God, more than anything else. Without you, we're nothing. Without you, we're hopeless. Without you, oh God, we are in the chaos. Wala kaming magagawa, Panginoon, pag wala ka sa aming buhay. We're confused. Lito kami, Panginoon. Kung wala po ang iyong guidance sa bawat isa sa amin. Lord, you want us to bear fruit, and that fruit will last. We acknowledge, oh God, your lordship over our lives. We acknowledge, oh God, that apart from you, we're nothing. We acknowledge, oh God, na ikaw ang may akda ng aming buhay. That anytime pwede mong kunin ito. Habang kami nabubuhay, Panginoon, we want to use it for your glory. We want to glorify you through this body. We want to glorify you at makita ng mga tao that we have a great God. We have a loving God. And we want that love to be extended sa mga tao sa paligid po namin. In our workplace, in our families na hindi pa po nakakilala po sa inyo. Help us, oh God, to be a better person that you want us to be. We cannot do it by our own. We cannot change ourselves. We need you, oh God, over our lives. That's why this morning, once again, we dedicate our lives to you. This morning, oh God, we acknowledge you in our lives. We acknowledge the presence of the Holy Spirit residing in our hearts, in our lives. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pagbibigay niyo sa amin ng chances na kami ay magbago. Binibigay niyo po kami, O God, ng mga pagkakataon na Ikaw, O Diyos, ay ma-recognize namin. Sabi nga po, your kindness, O God, leads us to repentance. That sometimes we do not acknowledge our fault, our sin, but your goodness teaches us
we humble ourselves before you. Salamat po, Panginoon, sa iyong mayamang biyaya sa bawat isa po sa amin. Na sa amin po, O Diyos, pagtahak muli sa panibagong linggong ito, kakitaan kami, O Diyos, ng pagbubunga. Nang sa gayon, makita din ng mga tao na meron po kaming buhay na Diyos, buhay at tapat na Diyos sa aming buhay. Salamat po sa mga akin pong mga kapatid na naririto. And throughout, Lord God, sa mga nakakakinig, I declare that we are blessed. I declare, Lord, that your word mag-manifest sa aming mga sarili. That they may see, the world will see our good works and glorify you. Salamat po, Panginoon. Ang lahat ng ito ay amin pong hinihiling sa pangalan namin, Panginoong Yesus. Amen and amen. Makakaupo na po ang bawat isa. Tayo ba ay na-bless? Amen. Lahat tayo ay na-bless. Sapagkat sa salita ng Diyos na ibinahagi ni Pastor Alvi ay na-bless na tayo. So, lalong-lalo tayo ma-bless sa pamagitan ng ating pagbibigay. Ang pagbibigay po, katulad nung yung huling ni Pastor Alvi na process of pruning and trimming. Ang tao, ganun din, kailangan pala ng pruning at saka trimming sapagkat hindi tayo lalago, hindi tayo be-bless ni Lord pag hindi mapupruning tayo. Sa mga halaman, ang pagpupruning ay tinatanggal yung talbos. Tayo naman, hindi tatanggalin yung ulo natin para tayo lumago. Ang dapat lang tanggalin sa atin, kung ano man ang natatago sa ating puso na hindi kaaya-aya sa ating Panginoon, upang tayo lumago, tanggalin natin yun. Maging masamang pag-uugali, tanggalin natin yon para tayo ay be-bless ng ating Panginoon. Sa ating pagbibigay, ganun din po. Sapagkat yung introduction ni Pastor Alvi kanina, na hindi lahat na tumatawag sa ating Panginoon ay maliligtas. Totoo yun. Kahit araw-araw ka, nandito ka sa church, oras-oras nagdadasal tayo, ngunit yung kalooban mo ay hindi ka sumusunod sa ating Panginoon, hindi ka maliligtas. Sa pagbibigay, ganun din po. Sa lahat na magbibigay, kahit tayo magbibigay, maliit man yan, malaki yan, kung hindi tayo sumusunod sa ating Panginoon, ay hindi tayo mabibless. Kailangan, maliit man ang binibigay natin, kung tayo ay sumusunod sa ating Panginoon, ibe-bless tayo ng ating Panginoon sa pamagitan ng katapatan. Sapagkat ang sabi dito sa banal na kasulatan, sa Malakay 3:10, lagi natin natatandaan yan, na dalhin natin ng buong buo ang ika-10 bahagi. Saan ba natin dadalhin yan? Dito sa tahanan ng Diyos. Ang tahanan ng Diyos ay simbahan. Kaya sabi sa banal na kasulatan na pagdala natin dito ay magagamit sa pangangailangan ng simbahan natin. Totoo po yan, sapagkat ang Diyos hindi man niya kailangan ng pera sapagkat lahat ng kayamanan natin sa Diyos lahat yan eh. Ang nangangailangan dito yung ating manggagawa upang may magagamit sa pagpapalawak na ating gawain. Sapagkat kung wala tayong gagamitin, patay ang ating simbahan. Siyempre, pag walang gagamitin, mga mabuti nga sa atin, may trabaho tayo. Yung manggagawa natin, karamihan sa kanila ay walang trabaho. Naghahayag sila ng salita ng Diyos, sumahayo sila, wala naman sweldo. Bagamat ang salita ng Diyos ay inahayag nila. Sumusunod sila sa pinapagawa ng Diyos sa kanilang buhay. Kaya ganun din tayo. Susuportahin natin ang kongregasyon upang sa ganun, lalago ang ating gawain. O itaas natin ang mga ikapu natin at tayo ay manalangin. Banal namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Lord, sa aming kaloob na ito, God, na ibibigay na namin sa umaga ito. Lord, i-bless mo ang bawat isa, O God, na magbibigay. Lord, ibalik mo ng siksik, maapaw sa bawat tao, sa bawat magbibigay, O Lord. At ito, Lord, ay magamit lamang sa pagpapalaganap ng iyong salita, O God. Salamat, O God. Ito ang tamang dalangin sa pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen.
love that's never failing. Let mercy follow. Everyone needs forgiveness, the kindness of the Savior. The hope of a nation. Savior, He can move the mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. As you find me, all my fears and failure. Fill my life again. I give my life to follow everything I believe in. Now I Mighty to save forever. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation. He conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine a light, let the whole world sing. Sing it for the glory of the risen King. Jesus, shine a light, let the whole world sing. Sing it for the glory of the risen King. Savior, He can move the mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. My Savior, He can move the mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine a light, let the whole world sing. Sing it for the glory of the risen King. Jesus, shine a light and let the whole world sing. Sing it for the glory of the risen King. Hello, hello, hello. Praise God. So, sino po ang na-bless na ngayong umaga? Amen. So, after our announcement po, we will be having our groupings. So, mamaya po magkakaroon tayo ng mga 3 to 4 per group. So, bago po ang lahat, pero po tayong first-time visitors? Wala naman po. Okay po, dako po tayo sa ating announcement.
So ito po ang ating mga upcoming events. Meron po tayong Youth Joint Fellowship. Kailan po ito? Tomorrow na po, August 25, 9 a.m. to 4 p.m. Saan po ito? Dito po, okay. Dito po sa ating sanctuary. So, ito po ang ating theme, Answering the Call. So, inaanyayahan po ang lahat ng mga youth to come here at mag-invite din po kayo dahil tomorrow ay holiday po. Tama? Ayun. Sige po, next. Ayan, ating pong mga usual announcements. Monday is our intercession night at 6 p.m. And leaders and workers spiritual feeding naman po. Via Zoom po ito every Tuesdays, 8 p.m. naman po. Ang link po natin ay available po sa ating GC. And of course, meron din po tayong midweek service via Zoom din po ito every Wednesdays at 7 p.m. And may soging din po tayo every Saturdays at 6 p.m. dito po sa ating church. Ayan, meron din po tayong upcoming events, Family's Day with the Lord on September 7, 2025. So, inaanyayahan po natin ang bawat isa. Dalhin niyo po ang inyong mga nanay, tatay, kapatid, ang buong family niyo po. Let's rejoice dito po sa ating church with the Lord, of course. Sama-sama po nating bigyan ng papuri at pasasalamat ang Panginoon sa biyaya na ibinigay niya sa atin, sa ating buong pamilya. Amen? Ayan, and of course, let us always follow our social media accounts and share ang ating pong mga events para po kahit papaano ma-reach po natin yung mga malalayong mahal natin sa buhay and friends. So ayun po, yun lamang po ang ating announcement. So magkakaroon po tayo ng 5 minutes na groupings. Okay po? So siguro mas mainam kung 3 to 4 lang po at wag na po tayong sumobra para lahat po ay makapag-share kung ano po yung message na talagang na-receive natin from the Lord this morning.
Amen. Sige po. Praise. Sige po, bago po tayo dumako sa atin pong closing prayer, magkakaroon lang po tayo ng sacrificial offering po para sa ating youth. Ano bukas? Youth joint fellowship po natin bukas dahil wala pong registration yung mga youth natin, pero dahil po gusto pa rin po natin silang, syempre po kakain po sila ng lunch and merienda, at ang Sambales po dadating po sila dito, at yung mga ibang satellite churches po natin sa Pasig, sa Lipa, Parañaque. So medyo madami-dami po yung mga youth natin. So any amount po na galing po sa ating mga puso ay we can give to our youth. Sabi nga po, let's take it as a seed para po sa mga young people po natin. Dahil sabi nga po, di ba, ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Totoo po yun that we have to invest to our youth dahil sila po yung mga susunod nating mga leaders. Sila po yung mga, hindi lang po dito sa church, even maaari pong one of them ay tawagin po ni Lord sa government or sa anumang industry. Pero sabi nga po, sila yung mga susunod na henerasyon. So, ayan, nagliligpit na. Okay po, so bago lang po tayo dumako sa ating announcement, so any amount po na gusto po nating itanim para po sa mga young people. So let's give it cheerfully. Sabi nga po sa salita ng Diyos, God loves a cheerful giver. So kung ano man po yung ating ibigay for the youth, malaking bagay po ito. At yung mga churches din po natin ngayon, ayan, nagsasacrificial giving din po sila para po mapagsama-sama po natin at may magamit po ang ating mga youth bukas. At yun nga po, another thing po kasi sa Sambales, tutulungan po natin sila sa panggas nila, sa pangtol. Kaya po, yun nga po, lahat po ng malilikom natin ngayon ay ibibigay po natin para po sa mga youth natin. Amen? So, sige po, praise God po sa buhay ng bawat isa na nagbigay, nagkaloob. We believe na may dakilang bagay po na gagawin ng Panginoon sa ating mga youth bukas. So, yung mga, if you are available, opo. If you are available po, yung ibang mga nanay, ibang mga tatay na pwede po tayong maging helping hand tomorrow. Ayan po, we can come. Holiday naman po. Ayan, so we can extend our help din po sa mga young people bukas. Kung kayo po ay available, punta po tayo dito sa church. At yan po, so another announcement, yung atin pong pledge sa atin pong aircon. Ayan, so kung nakapagbigay na po kayo, thank you so much po. Sa mga hindi pa po, it's a reminder po, until this week po ay we can send po yung ating mga
pledges pa sa ating mga sa ating aircon. So, purihin po ang Panginoon for this day. Alam ko po na binusog po ng Diyos ang ating mga spirito at ang ating mga kaluluwa sa kanya pong salita sa umaga pong ito. Tayo pong lahat ay tumayo. Tayo po ay patuloy na magpasalamat sa Panginoon. Tunay na sa kanya lang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila. At pangunahan po tayo ni Brother Rio po sa ating closing prayer. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. With His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Tayo po ay manalangin. Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord God, salamat sa umagang ito. Tunay ngang naranasan namin ang iyong kapahayagan sa mga oras na ito, Panginoon. Salamat, Lord God, sa iyong mga salita na aming napakinggan. Sana ito ay aming matanim sa aming puso't isipan. Ito ay aming malakaran at ito ay aming maipasamuhay, Panginoon. Alam po namin, O God, na wala kaming magagawa, Panginoon, kung wala ka sa buhay namin. Kaya tin-acknowledge ka namin sa mga oras na ito. Salamat sa itong Espiritu. Siya palaging gumagabay sa amin. Salamat sa buhay ni Pastor Albi bilang tagapaghatid ng iyong mabuting balita, Panginoon. Tunay ngang pagpalain mo siya kasama ng kanyang pamilya, O God. Alam po namin, Lord God, na you are the vine and we are the branches, O God, na kailangan mo kami ay mamunga, Panginoon, at palaging sumunod sa iyo. Kaya salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Alam po namin na ang sanga na hindi nagbubunga, Lord God, alam po namin ito'y pinuputol at ito'y tinatapon sa apoy, Panginoon. Kaya't ang nais mo na kami mamunga, Panginoon, sa iyo. Lord, salamat, Lord God, sa umagang ito, sa aming pag-uwi, sa aming pansamantalang tahanan. Tunay ngang ingatan mo kami, tulad ng iyong pagdala sa amin kanina, na ingatan mo kami ng ligtas na nakarating dito. Lord, salamat muli sa mga oras na ito. Binabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pasalamat. Sa tanging pangalan ni Jesus, ang lahat magsabi ng Amen.